Dito po tayo sa aming munting bodega. New arrival po tayo mamaya, kaya papasilip ko po kung ano yung mga laman ng ating mga mahiwagang box. So tignan natin kung ano mga nandito. Ito yung first box natin, merong mga Onitsuka, may isang J1 low, kakaibang samba, no? Meron din ditong samba, isa pa, pero hindi na ganun kagandahan yung kondisyon niya. Odyssey, oh. Odyssey. Ganda ng tindigan nito, no? Sumisilip pa yung Unix, oh. Ganda ng colorway, black, tapos red orange, hindi isang dunk low. Tingnan natin yung kabila. Ano kaya nandito sa kabila? Ito yung katabi. Uy! Ito pa to, ah. Tabi-tabi na, oh. Nagkakape-kape. Uy, may samba na naman. Yung kulay black na samba, oh. Vans, SB, tapos 1-star na Converse. Nandito pala yung mga pamura ng pang lalaki. Kasi ito sa kabila, mga pambata dito. Yung pinakamagandang kondisyon dito. Yung ding J1. May shutter backboard din na J1. Tapos pagganap ng J1. Dito sa kabila ng kangal. Yun, ito yata yung mga pang basketball. Nakahalo pang pando. Air up tempo, tapos mga pang basketball, tapos mga high cut. Lebron, Tolini, Reebok, oh. Ganda pa na kondisyon ito. May nakasama pang Onitsuka dito. Wala. So yan, mabilis ang pasilip lang po ng kung ano yung mga lalabas sa ating new arrivals ngayong araw. So yan lang muna sa video na to. Kita-kits po tayo mamaya at salamat sa panonood.